Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Almiro. Taong 1999, Duyay, Marinduque. Noong mga panahong ito, nagbibinata pa lamang si Almiro. Nakatira siya noon sa mga magulang ng kanyang ina. Gawa ng yung nanay niya, nag-ibang lugar para maghanap ng trabaho upang matustusan ang mga pangangailangan nila. Mahirap man para sa kanya ang ganoong sitwasyon. Pinilit niya ito, alang-alang sa mga magulang nito na umaasa pa rin sa kanyang tulong at sa perang buwan-buwang ipinapadala. Sa taong ito pinuno, nasa edad 22 anyos na itong si Almiro. Yung mga magulang naman ng nanay niya, nasa edad 70 anyos na, kaya medyo alagain na rin. Mahirap man ang sitwasyon, kinakailangan niyang kumayod para makaraos sa araw-araw. Hindi rin buwan-buwan may naipapadala ang kanyang ina, kaya para hindi sila magutom, nagdesisyon siyang ipagpalit ang kanyang pag-aaral sa maagang paghahanap buhay. Masakit itong tanggapin, pero kailangan. Dumaan ang mga buwan, nakasanayan niya ang bagong buhay na meron siya. Maaga siyang hinagupit ng katotohanan ng realidad, kaya halos sumpain niya ang lahat dahil sa kinahantungan ng kanyang buhay. Akala niya sa pagtitiis na lang iikot ang lahat ng bagay, pero hindi pa man nagtatapos ang taong ito, binalot ng matinding karamdaman ang kanyang lolo. Araw lang ang itinagal, bago ito tuluyang nangayayat hanggang sa unti-unti na itong rumatay sa higaan. Di na rin yun nakakaaninag ng tao, kaya napakahirap para sa kanila na pagsilbihan ito. Ayon pa kay Almiro na siya ang sumalo ng lahat ng sakripisyo ng matanda, gawa ng hindi na rin gaanong nakakatulong ang asawa nito. Kung kani-kanino na rin siya lumapit, ngunit walang ni isa sa mga taong yon ang bukal sa loob na tumulong. Yung ilan bumisita lang, habang ang iba nag-abot ng kakarampot na pera. Matapos nun, hindi na yon nagparamdam pa. Dumaan pa ang mga araw, unti-unti nang nadudurog ng karamdaman nito ang kanyang pag-asa. Masakit mang tanggapin na wala na siyang magagawa, pilit pa rin siyang sumusubok sa pagbabakasakaling may milagrong darating. 2 araw bago bawian ng buhay ang lolo niya, nakausap niya pa ito. "Lo, kumusta na ho ang lagay ninyo? Kaya niyo pa ba? Magpalakas kayo, Lo. Narito kami ni Lola. Gagawin namin ang lahat para matulungan kayo." Wika niya sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, umubo ito ng bahagya kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, "Huwag mo na muna akong alalahanin. Matanda na ako, Almiro, kaya hayaan niyo na ako. Hindi ito ang katapusan, bagkus ito ang simula ng panibagong buhay ng ating pamilya." Kasabay ng pagsagot nito ay ang dahan-dahan nitong paghawak sa kamay niya. Wala naman siya noong naramdaman, pero pansin niya yung mga pagbuka ng bibig ng matanda habang nakatitig sa kanyang mga mata. Hindi nagtagal, unti-unti na itong pumikit at nakatulog. Kinagabihan, nagkausap na naman sila ukol sa nakaraan nitong buhay. Lahat ng masasayang alaala ng matanda, pilit nitong ibinahagi na parabang nagpapaalam na ito. Masakit man para sa kanya na makita ang ganun nitong kalagayan, hindi niya na ito inisip pa. Sa halip di naman lumo, taos-puso siyang nagpasalamat sa Panginoon dahil sa mahabang buhay na ibinigay nito rito. Ilang oras bago ito pumanaw, muli na naman silang nagkausap at sa sandaling yon, meron na itong inihip sa kanyang braso. Akala niya wala lang ito, pero pagsilay niya rito, may nakita siyang marka na katulad ng marka ng lolo niya na nasa ilalim ng braso nito. Noong bata pa siya, palagi niya itong nakikita, kaya hindi niya talaga yon malimut-limutan.
Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali naman niya itong ipinakita sa matanda. Halos hindi kasi siya makapaniwala na nagawa nitong mailapat sa kanya ang ganoong bagay. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, sumagot ito ng, "Yan ang pamana ko sa susunod na henerasyon. Ikaw na ang bahalang umalam kung papaano mo yan gagamitin. Mag-iingat ka, apo ko, sapagkat masama ang mundo. Marami tayong kaaway dito na kinakailangan mong mapaghandaan." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, unti-unti nang lumamig ang kamay nito hanggang sa napapansin niya na parang lumalambot na yon ng bahagya. Hindi nagtagal, nagkusa na lamang itong bumitaw sa palad niya, indikasyon na wala na ang lolo niya. Dala ng pagkagulat, sinubukan niya itong gisingin pero hindi na ito tumugon pa. Iyak na siya noon ng iyak, gawa ng alam niyang patay na ito. Kalahating oras pa ang lumipas, dumating ang mga tao. Lahat ng mga kakilala nila nagtulong-tulong na para magawa nito ng kabaong. Ganon kasi ang sitwasyon doon kapag may patay pinuno. Imbis na bumili ng ataol, ginagawa na lamang nila ito para makatipid. Naniniwala silang hindi kailangang maging enggrande ang burol ng isang tao sa kadahilan ng panahon ito ng paghihinagpis at panlulumo. Mas sincero kapag simple ang pagdadalamhati, kasabay ng mga taong bukal sa pusong pumunta para makiramay. Sa pagdaan ng mga araw, mas lalo pang dumami ang mga taong dumagsa. Ilan sa mga ito, nagmula pa sa karatig baryo, kaya hindi na nito nakilala si Almiro. Gayunpaman kasama ang lola niya, taos-puso nila itong tinanggap sa kanilang tahanan. Akala niya magtutuloy-tuloy na ang ganoong sitwasyon hanggang sa pagsapit ng burol, pero nung may bumisitang albularyo sa kanila, unti-unti na niyang napapansin ang animoy kakaiba sa katawan niya. Noong una pinilit niya itong ipagsawalang bahala, pero sa katagalan hindi niya na ito kayang maitago pa. Mas tumindi rin ang init sa kanyang katawan, lalo na nung dumaan ito sa tabi niya. Akala niya dediretso lang ito, pero pagtapat ng albularyo, tumigil ito sabay titig sa kanya. Hindi ito kaagad nagsalita, ngunit alam niya na meron itong gustong iparating. Dala ng kuryosidad, di niya inalis ang kanyang paningin sa kinaroroonan nito. Tahimik siyang naghihintay, animoy may magandang balita itong sasabihin sa kanya. Kalaunan, napilitang umupo sa kanyang tabi ang albularyo, dahilan para maagaw ng kanyang pansin ang singsing nitong may mga nakaukit na dasal. Sinubukan din itong ilapat ang palad nito sa kanyang braso, pero hindi niya ito pinahintulutan. Nagkaroon kasi siya noon ng kutob na merong mangyayari sa oras na hinayaan niya itong gawin ng mga bagay na nais nito. Nang mapansin naman niyo ng matanda, dito na ito nagsimulang magsalita. "Kung gayon, ikaw nga ang napasahan niya. Akala namin sa kanya na magtatapos ang lahat, pero hindi pa pala. Almiro ang pangalan mo, hindi ba? Sabihin mo, ano ang ginawa ng lolo mo bago siya pagpahingahin? May ipinakain ba siya sa'yo? Ipinalulo na bagay? O kung ano?" Seryosong wika ng albularyo. "Wala ho akong balak sagutin ng mga alegasyon mo. At hindi ko alam yung ibig mong sabihin. Ngunit isa lang ang masasabi ko, malayo ako sa inaakala mo." Matapos siyang magsalita, siya na mismo ang umiwas sa matanda. Agad siyang tumungo malapit sa labi ng lolo niya para tingnan ang kalagayan nito. Dumaan pa ang mga araw, naging madalas ang pagbisita ng albularyo sa kanila. Kung ano-ano na rin ang mga sinasabi nito, ngunit hindi niya ito pinapatulan. Alam niya kasing wala naman siyang ginagawang masama
at nasisiguro niyang nagkakamali ito sa mga alegasyon nito laban sa kanya. Pagsapit naman ng libing, kokonting tao na lang ang pumunta. Wala rin silang naging handa noon pagkatapos dahil sa tutol sa ganoong bagay ang kanyang lola. Ayon dito, hindi sila dapat na maghanda sa araw ng libing ng lolo niya dahil panahon pa ito ng pagdadalamhati. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Naisip din niyang paborito sa kanila, lalo na't kakarampot lang din ang natira sa padala ng nanay niya. Ilang araw pagkatapos ng libing, umuwi ang kanyang ina. Marami man itong ginagawa, nagsakripisyo ito alang-alang sa pumanaw nitong ama. Pagdating pa lamang nito, isinama sila nito patungo sa puntod ng namayapa niyang lolo. Wala silang ibang ginawa roon, kundi titigan ng pansyon kung saan ito nakahimlay. May mga naitanong din ng kanyang ina sa kanya ukol sa mga huling kaganapan sa buhay ng ama nito bago ito pumanaw. Habang pinakikinggan naman niya ang lahat ng sinasabi nito, hindi niya maiwasang lumuha at malungkot. Durog na durog noon ang puso niya sa puntong hindi na niya alam kung saan siya magsisimula. Nagdesisyon na rin siya noong sumama sa nanay niya. Ang kaso lang hindi siya nito pinayagan dahil sa ayaw umalis doon ng lola niya. Nakiusap din ito sa kanya na hanggat maaari manatili lang siya sa tabi nito dahil sa yun lang ang magagawa niya para makatulong. Nang marinig naman ito ni Almiro, hindi na siya tumutol pa. Alam niya kasing totoo ang sinasabi ng nanay niya, kaya naman malugod niya itong tinanggap. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, bumalik na sila sa kanila para sulitin ang natitirang bakasyon ng nanay niya. Nung nasa bahay pa ito, napakadali sa kanya ang kumilos at magtrabaho sa bukid. Ang kaso lang, nung bumalik na ito sa syudad, dito na naman niya unti-unting naramdaman ang bigat ng kanilang pinagdadaanan. Dahil sa katandaan ng lola niya, hindi niya na ito kayang iwan ng matagal sa bahay. Bukod kasi sa nakadepende na ito sa kanya sa lahat ng bagay, hindi na rin yun nakakakain ng maayos kung hindi nababantayan. Isa yon sa pinagtutuunan niya ng pansin. Gawa ng ito ang mabilis makapagpahina sa mga matatanda. Kahit napakalayo noon ang kanyang trabaho, pinipilit niyang umuwi ng 3 beses sa isang araw para lamang mabantayan ito. Labis-labis naman ang pasasalamat ng lola niya, kaya halos ginagawa din ito ang lahat para matulungan siya. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang araw na kinakatakutan niya. Sa pagkakatanda noon ni Almiro, noong araw na yon hindi siya nakauwi ng tanghali. 5:00 na siya noon nakababa dahil sa nataong araw ito ng pagtatanim. Di naman siya ganong nag-aalala sa lola niya, gawa ng iniwan niya ito ng may masarap na pagkain. Ngunit pagka-uwi niya sa bahay nila, nadatnan niya ang mga kababaryo niya roon na nagkukumpulan. Bawat isa sa mga ito abala sa pag-uusap-usap ukol sa mga nangyari. Hindi nagtagal, nang mapansin naman ito ang kanyang presensya, dito na ito nagsimulang lumapit sa kanya. May iba na pinipigilan siyang pumasok, pero hindi siya roon nagpatinag. Paglapit niya sa pinto ng bahay, doon niya nadatna ng lola niya na nakahandusay sa sahig, duguan ang buo nitong katawan. May mga tao na rin doong nakapalibot, animoy naghihintay sa pagdating ng pamilya nito. Matapos naman niya itong masilayan, ramdam niya ang pagguho ng kanyang mundo. Halos hindi niya maisip noon kung bakit sunod-sunod na kamalasan ang nangyayari sa kanila. Sa sobrang galit niya, dumating na sa puntong wala na siyang pakialam sa kanyang mga pinagkagagawa. Basta ang humarang sa kanyang dinaraanan, sinusunggaban niya ito at sinasaktan. Maraming kababaryo niya ang pilit na pumigil sa kanyang lumapit,
pero sa kasamaang palad hindi nila ito nagawa. Bukod kasi sa napakalakas ni Almiro, kapansin-pansin din ang pag-iinit ng katawan nito. Yun bang kapag dumadampi ang palad mo sa balat niya, para kang nakahawak ng bakal na 1 oras na inilagay sa apoy? Yung mga taong nakaranas ng ganun pinuno, talaga namang ilang gabing hindi pinatulog buhat sa hapding na ibigay nito sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, tuluyan na siyang nakalapit sa bangkay ng kanyang lola nang walang kahit na sino ang pumipigil. Pag-angat naman niya ng ulo nito, galit na galit siyang tumitig sa mga tao roon habang nagsasabi ng, "Sinong may gawa nito? Kung meron kayong nalalaman, pinapayuhan ko kayong magsabi na hanggat maaga pa. Dahil kung hindi, baka kasama kayo sa mga mawawala. Hindi ako nagbabanta dahil galit ako. Nagbabanta ako dahil kaya ko yang gawin." Pagkarinig naman ng mga taong nasa loob ng bahay nila, bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat. Bagaman salita lang ang kanyang binitawan, alam nilang isa itong matinding pagbabanta para sa kanilang lahat. Maya-maya pa, may isang lalaking naglakas ng loob na humarap at sumagot sa kanya. Kung katawan lang ang pag-uusapan, talaga namang doble-doble ang laki nito. Aminado rin siyang wala siya roong laban, lalo na kung suntukan lang ang pag-uusapan. Subalit lingid sa kaalaman ng taong yon, meron siyang tanga na wala ito, at yun ay walang iba, kundi ang markang ibinigay ng lolo niya. Masyado ka naman atang matapang, Almiro. Naririnig mo ba ang sarili mo? Sa tingin mo, kakayanin mo kaming lahat? Subukan mo lang saktan ng mga tao rito. Makakatikim ka sa amin. Hindi naman sa pinapaboran kong tao may gawa nito sa lola mo. Ang kaso lang kasi, may kasalanan din naman niyang matandang yan. Maraming utang na pilit tinatakbuhan at tinatanggihan. Yan tuloy, siningil siya ng mga tao na argabyado niya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad naman itong pinatahimik ng mga kasamahan nito. Ang problema, masyadong madaldal ang lalaki, kaya hindi na nila ito napigilan pa. Nung medyo magkainitan na, pilit itong inilabas ng mga tao roon, pero hindi rin talaga ito nagpatinag. Akala kasi nito masisindak sa kanya si Almiro, pero nang magpang-abot na silang dalawa, dito naramdaman ng taong yon ang nag-uumapaw niyang lakas. May nakita rin itong kakaibang wangis na lumitaw sa kanyang muka, dahilan para pangibabawan ito ng takot sa katawan. Sa sobrang takot nito at pagkabigla, hindi na nito nagawa pang sumugod sa kanya. Ang ginawa ng lalaki, kumaripas ng takbo papalabas habang paulit-ulit na sinisigaw ang mga katagang. Umalis na kayo dyan! Demonyong apo ng matandang yan! Narinig ito ng mga tao sa paligid. Subalit walang kahit ni isa ang sumunod. Wala naman kasi silang napansing kakaiba, kaya mas pinili nilang maging mahinahon. Maya-maya pa, nang bumaba na ang tensyon, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng lola niya. Iyak siya ng iyak, hindi pinapansin ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, inabisuhan niya ang mga itong umalis. Pagkarinig naman ito ng kanyang sinabi, agad naman yung nagsiuwian, maliban na lamang sa mga taong malapit sa kanilang pamilya. Kokonti man ang bilang nila, pinagtulungan nilang buuin ang kabaong ng lola niya. Pagpatak ng gabi, naging maayos at matiwasay ang lamay nito. Kokonti lang din ang pumunta pero hindi niyo na ito problema. Duman pa ang ilang araw, umuwi na naman ang nanay niya at maging ito man halos hindi makapaniwala sa sunod-sunod na kamalasan na kanilang pinagdadaanan. Hindi pa man din na ililibing ang lola niya,
Nangako na ito sa kanya na isasama na siya nito pabalik nito sa trabaho. Labis naman yung ipinagpasalamat ni Almiro, ngunit lingid sa kaalaman nito, hindi pala siya aalis sa lugar na yon nang hindi man lang nakakaganti. At ang taong naisip niyang gantihan ay walang iba kundi yung lalaking kumumpronta sa kanya. Naniniwala siyang kabilang ito sa mga individual na kinakailangang magbayad sa kanila ng malaki buhat sa pagkawala ng lola niya. Bago niya gawin ang kanyang binabalak, pinatapos na muna niya ang libing. Kinausap din niya ukol dito ang kanyang ina na siya namang ora mismo nitong tinutulan. Subalit sa kabila ng matindi nitong pagtutol, hindi siya natinag. Ayon sa kanya, kung papabayaan niya ang mga taong yon, hinding-hindi matatahimik ang kaluluwa niya. Misteryo rin para sa kanya ang pagkawala ng lola niya dahil malakas ang kutob niya na may mga individual na sangkot sa pagkawala nito. Sa loob ng ilang araw nilang pag-uusap ukol sa bagay na yan, di na rin siya napigilan ng kanyang ina. Pagkakuha naman niya ng basbas nito, agad naman siyang lumakad kahit wala siyang kaide-ideya sa kung ano ang gagawin niya. Basta ang nasa isip niya noon, igaganti niya ang pamilya nila sa kahit na anong paraan na magagawa niya. Dumaan pa ang maraming araw, dito na nagsimula ang kanyang pagmamanman. Hindi biro ang kanyang pinagdaanan para makakuha ng mga impormasyon patungkol sa lalaking kanyang hinahanap. Ayon sa kanya, di biro ang pamilyang pinagmulan nito dahil sa dami ng mga kadugo nito sa baryo. Kilala rin ito sa kanilang lugar, kaya naman para makapagmasid siya ng malapitan, kinakailangan niyang umiwas sa maraming bilang ng tao. Mabuti na lang dahil sa kanyang pagpupursige, nagawa niyang maisakatuparan ang kanyang balak. Dito na rin niya unti-unting nalaman ang buhay ng biktima niya hanggang sa sumapit na ang araw ng pagsasagawa ng plano niya. Para naman maisakatuparan ito ng mas malinis, gabi siya nung sumalakay. Sa likod siya ng bahay dumaan kung saan merong parte roon na may maliit na butas na pwede niyang mapasukan. Para siyang tulisan na pinasok ang tahanan nito at pagdating niya sa loob, dito niya nadatna ng lalaki na natutulog sa sala. Panatag na panatag itong nagpapahinga, walang kaide-ideya sa mga susunod na mangyayari. Pagsilay naman niya rito, agad naman niyang hinugot ang dala niyang kutsilyo, sabay dahan-dahan doong lumapit. Kung siya lang ang masusunod, gustong-gusto na talaga niya itong saksakin. Pero matinding pagpipigil ang ginawa niya. Sa sandali kasing mapatay niya ang lalaking yon, mawawala na siya ng impormasyon ukol sa kung sino ang pumatay sa kanyang lola. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi niya maisip kung papaano niya ito madudukot. Alam niya kasing mas malakas ito sa kanya, kaya pilit siyang humanap ng paraan. Ang kaso lang, napakahirap na nitong isipin hanggang sa biglang lumabas ang dalagang anak nito sa isang silid na malapit lang sa sala. Hindi inaasahan ni Almiro ang pangyayaring yon, kaya bago pa man magising ang lalaki, agad niya na itong hinawakan sa leeg, sabay kaladkad dito patungo sa likurang bahagi ng bahay kung saan siya dumaan. Nang maramdaman naman ito ng lalaki, pilit naman itong nagpumiglas, ngunit sa hindi malamang dahilan, parang wala itong lakas. Gulat na gulat siya noong mga sandaling yon, gawa ng napakadali na lamang para sa kanya na mailayo ito sa lugar. Kalahating oras lang ang dumaan, natakasan nila ang baryo nang hindi man lang sila natunugan ng mga kadugo nito. Pagdating nilang dalawa sa kakahuyan, madali na lamang niya itong naigapos dahil sa hindi na ito nagpumiglas pa. Pagkasigurado naman niyang hindi na makakatakas ang lalaki, matyaga niya na itong hinintay na magsalita. Noong una wala itong ibang ginagawa kundi ang magmasid lang, pero habang tumatagal, dito na ito nagkaroon ng pagmamalabis na siya ay kausapin.
Ilang minuto pa ang lumipas. Napaubo ang lalaki at kasabay nito ang pagsuka nito ng dugo. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, doon niya na nakita ang parte ng leeg nito na halos namamagana. Hirap nang huminga ang taong yon. Animoy isang napakalakas na tao ang kumakaladkad sa kanya. Nang mapansin naman ito ni Almiro, agad naman niya itong tinanong. Hindi na rin siya nagdalawang isip, lalo pat ang ikinakatakot niya, baka malagutan ito ng hininga. Kung noon kasi nakipagtulungan ka na, hindi ako mapipilitang gawin sa'yo to. Wala akong balak na pahirapan ka dahil sa iyong mga ginawa. Ang gusto ko, sabihin mo sa akin ang utak sa likod ng pagkamatay ng lola ko. Yun lang ang gusto ko. Wala nang iba. Wika niya. Nang marinig naman ito ng lalaki, imbis na sumagot ito, bigla itong sumigaw ng sa hindi malamang dahilan. Akala niya kung ano lang, kaya pinagmasdan niya ng maigi ang kilos nito. Maya-maya pa, doon niya napagtanto na parang may nakita itong kung anong bagay mula sa kanyang anino. Dala ng kuryosidad, agad naman niya itong sinipat at dito na nga niya nakita ang dalawang mapupulang mga mata ng kung anong nilalang na nagtatago roon. Matapos naman niya itong masilayan, biglang umusli ang mga matatalas nitong kuko kasabay ng dahan-dahan nitong pag-ahon. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang isang taong lobo na gawa sa purong itim na bato ang mga balahibo. Napakabangis din ang itsura nito. Animoy wala itong kinakatakutang nilalang. Paglanghap naman ito ng preskong hangin, agad nitong nilapitan ang lalaking dinukot niya, sabay hiwa ng dibdib nito. Hindi yun inutusan ni Almiro, pero aminado siyang ito ang nasa isip niya noong mga sandaling yon. Dahil sa ginawa ng nilalang, nagdulot ito ng matinding sakit sa biktima. Matapos naman itong makagawa ng sapat na hiwa, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong pinasok ang matatalas nitong mga kuko. Agad nitong hinugot ang puso at iba pang laman loob ng lalaki hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Nang makuha na nito ang lahat ng kanyang pakay, dali-dali niya itong kinain hanggang sa naubos na nito ang mga nakuha niya. Pagkatapos tumingin ito kay Almiro, kasabay ng pagwika nito, gamit ang garugal na boses ng matanda. Alam ko na kung sinong pumatay sa aking ina. Kilala mo siya. At alam kong narito pa siya ngayon sa baryo. Mukhang natunugan niya ang kulay ng ating dugo, kaya siya kumilos. Mag-iingat ka, bata. Makapangyarihan ang matandang yun. Marami itong alam na aral na makakapinsala sa atin. Pero lahat ng mga banta, pwede nating maiwasan kung ito ay ating mauunahan. Kumilos ka na. Mahaba-haba pa ang gabi. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad itong bumalik sa kanyang anino. Sa puntong yon, dito niya na unti-unting nararamdaman ang pamamahay nito sa kanyang kaluluwa. Hindi niya mawari kung paano ito nangyayari, ngunit malakas ang kanyang kutob na meron itong kaugnayan sa marka na ipinasa ng lolo niya sa kanya. Maya-maya pa, dito na rin niya napansin ang animoy pagkontrol nito sa ibang bahagi ng kanyang katawan. Nalaman din niyang ito pala ang pinagmumula ng misteryoso niyang lakas at kapangyarihan. Matapos naman niya yung maunawaan, agad siyang lumakad. Maiging paghahanap ang ginawa niya para matunto ng albularyo, pero naging bigo siya. Ilang araw pa ang lumipas, nanatili siyang walang balita ukol dito. Gayunpaman, kahit nawawala ang matanda, nagkakaroon naman siya ng dagdag kaalaman ukol sa misteryong nangyari noong pumanaw ang lola niya. Ayon sa kanya,
Hindi lang ang albularyo ang utak sa likod ng lahat ng mga kaganapan. Meron kasi itong pinamumunuang pangkat na malimit na kumikilos para paslangin ang mga taong nasa panig ng kaliwa. Malinis ang hangarin ng matanda, pero sa isang kapamilya ng biktima, hindi yun nakakatuwa. Gaano man kasi kamakasalanan ang mahal nila sa buhay, wala itong karapatang magpataw ng parusa na hindi dumaraan sa tamang proseso. Dagdag pa niya na, sa halip na mahalin sila ng tao, mas makakalikom lang sila ng maraming kaaway at kabilang na nga siya sa mga ito. Dahil sa ganun niyang paniniwala, matyaga siyang naghintay ng tamang pagkakataon. Kalaunan, nang mahanap na niya ang albularyo, dito niya na pinasugod ang nilalang na namamahay sa kanyang kalooban. Inutusan niya itong patayin ng lahat ng makikita nito na siya namang agaran nitong ginawa. Ayon kay Almiro, hindi tumatalab sa nilalang ang mga usal ng albularyo. Nagagawa rin nitong paramihin ang kanyang sarili, kaya sa loob ng napakadaling panahon, napaslang nito ng walang kahirap-hirap ang matanda. Bilang premyo sa nagawa nitong trabaho, ipinakain niya ang laman loob ng matanda upang masiyahan ito. Matapos nila itong gawin, hinanapan nila ang mga kasamahan nitong antingero para lipulin. Nataon naman noong may tinitiktikan din itong pamilya ng mga aswang at manlalason, kaya madali niya itong nalapitan ng walang kahirap-hirap. At kagaya ng nangyari sa albularyo, namatay sa napakahirap na paraan ang mga ito. Nang may sakatuparan na niya ang paghihigante, binitay niya ang mga wakwak nitong katawan sa mga punong malapit sa daan. Marami ang mga nakakita sa bagay na yon, pero madali lang din naman nila itong nakalimutan dahil sa wala silang kaide-ideya kung sino-sino ang mga ito. Ilang araw pa ang lumipas pagkatapos ng mga nangyari, bumalik na ang nakasanayang gawain sa baryo. Silang mag-ina naman, kasalukuyan ng naghahanda para lumipat ng lugar. Upang masigurong hindi na siya roon babalik, dinala na nila ang lahat ng kanilang mapapakinabangan. Nang marating nila noon ang syudad, binalik siya sa paaralan ng kanyang ina. Namuhay man siya kasama ang mga bago niyang kaibigan, alam niya sa kanyang sarili na hindi na babalik sa normal ang buhay niya. Hanggang sa pagtanda niya noon pinuno, palagi niya pa rin kasama ang halimaw na ibinigay ng lolo niya. Ito ang nagliligtas at gumagabay sa kanya sa lahat ng oras upang mailayo siya sa tiyak na panganib. Ngayon pang kasalukuyan, kahit na meron ng pamilya itong si Almiro, nananatili pa rin sa kanyang katawan ang iniwang napakalakas na marka ng lolo ni Almiro.